everyone, welcome back to my channel. It's me, Bea B. So in today's video, as you can see on the title, I will be sharing with you my interview experience at Manila Embassy. So if you're not interested, you can just click out on this video because this one is for CR1 visa. I'm gonna share with you my experience, kung ano yung mga tanong sa akin, and kung ano yung mga sinabi sa akin na instruction. So if you want to know more about this, then just keep on watching! Ang schedule ko is February 4, 7:05 ng umaga. So, nandun ako ng 6 a.m. and madami na doon nakapila kahit 6 a.m. pa lang. Pero, meron kasing sariling schedule. So, meron kayo doon makikita. Bago kayo makapasok is may board doon sa may guard. Usually, may nakatayong guard. Tapos, nilalagyan nila yun kung ano yung pwedeng pumasok. Like, 7:05, CR1 or immigrant visa, ganon. Meron ding mga non-immigrant visa. So, tingnan nyo na lang kung ano yung schedule nyo. Tsaka, huwag kayong mahiyang magtanong. Usually, ang tip ko sa inyo, pumunta kayo sa unahan kasi usually tumatawag lang sila and hindi agad nila napapalitan yung nasa taas. So, minsan, kahit yung nasa taas 6:45 pa lang, tinatawag na din nila yung pang 7:05. So, yun yung pinakauna kong tip. Pangalawa, ang ihanda nyo lagi is yung DS-260 nyo at saka yung passport. So, ayun, after nyo makapasok, may pila doon. Tatanong ng guard kung kayo ay immigrant o non-immigrant and ituturo sa inyo kung saan kayo pipila. Then, after nun, ang hihingin sa inyo is yung DS-260 and passport. Tapos, didikitan nyo ng sticker. So, meron ako ditong mga notes para wala akong ma-miss. Yung mga nangyari sa akin ay sinulat ko that day din para wala akong makalimutan. Didikitan ng sticker yung inyong DS-260 and yung DS-260 nyo is dapat merong barcode kasi papunch nila yung barcode. Pero kung wala kayo, kailangan yung magpa-print ng may barcode. Talagang hindi sila papayag nang wala yung barcode. Then, yung passport nyo is ilalagay sa plastic. Pero yung passport nyo naman is dadalhin nyo din. So, yun yung mga unang step. Pangalawang step is yung checking ng bag. So, ang tip ko na pangatlo is huwag kayong magdadala ng cellphone, charger, USB, kahit ano na merong pwedeng makuhaan ng data or something. Tsaka lahat ng mga electricals ay huwag nyo nang dalhin kasi papalabasin lang din kayo. So, meron dong mga, kung meron kayong kasama, much better kasi sa kanila nyo pwede iwanan. And then, kung wala naman kayong kasama, meron din doon na pwedeng magtabi. May bayad nga lang. Tsaka, syempre, hindi mo alam kung mapagkakatiwalaan ba sila. Although, trabaho talaga nila yun. Pero, you know, these days, trust issues. Yung second step is yung checking ng bag sa x-ray. So, 2 beses i-check yung bag nyo. Kaya wag na kayo magtaka kasi wala talaga kayong lulusutan. Nakikita at makikita nila yon kasi meron silang x-ray na machine. So, yung pangalawang checking is nasa next building. You will be instructed kung saan ka pupunta pagdating mo sa next building. So, yung akin may sticker na A. Makikita nyo yun sa DS-260 nyo. So, yung sticker ko is merong A. Yung A00 something. So, doon ako pinapila doon sa A. So, ituturo din sa inyo. May mag-guide sa inyo. Wala naman talagang dapat ikatakot or ikakaban na hindi mo alam kung ano yung pwede mong gawin kasi marami talaga na nag-a-assist doon. Pagkaupo pa lang, habang kasi yung upuan doon is parang pila papunta doon sa consul. Filipino consul, usually yung mga nag-i-interview doon. So, pina-prepare sa akin yung aking PSA, birth certificate, marriage certificate, at saka yung Senomar. Lagi kayong magdadala nun. Pangalawa, yung NBI, yung ITR, at saka affidavit of support. After nun, pipila nga kayo doon. And then, ang mag-i-interview is yung Pilipino. So, itatanong lang sa inyo, usually,
halos pares lang sila ng tanong noong American na consul. So, ang gagawin doon is, bibigyan kayo ng instruction, may mga itatanong sa inyo na usually yun nga yung tinatanong lang din ng mga American consul, kaya lang mas detailed yung sa American consul. So, hihingin yung fingerprint nyo, yung DS-260. Tapos, after nyo doon sa screening, pupunta kayo doon sa fingerprint. Tapos, ang hinihingi lang doon is DS-260. So, sasabihin naman sa inyo kung anong counter kayo pupunta. Makikita nyo naman yun agad. Then, after doon, pipila na kayo doon sa consul para sa American. So, medyo mahaba yung pila doon kasi sama-sama na yung lahat ng station ABC. Hindi ko alam kung hanggang anong letter. Pero, pati yung K1 at saka si R1 magkakasama na doon. So, ang tinanong lang sa akin is pangalan ko, birthday ko. Yun nga pala yun yung laging tinatanong kahit saan counter kayo pumunta. Tapos, who is your petitioner? How did he get there? What year? How did we meet? When did we meet? When was the last time we saw each other? Is your wedding big? What kind? And kung ilang tao? So, ang napatapat sa akin babae. So, hindi ko ina-expect na sa kanya ako mapapatapat kasi actually medyo natakot ako kasi hindi ko alam na siya yung unang matatapos, pero yung nasa unahan ko kasi na sinundan ko dun sa window na yon, ang tinatanong niya is kunwari parang militar ata yung kanyang fiancé visa kasi. Sa pagkakarinig ko, kasi maririnig mo naman talaga yung mga tanong nila. Kasi may microphone sila. Tapos may glass window lang. So, kahit nakapila ka, maririnig mo yung mga tinatanong. Tsaka kung approve ka ba or hindi. So, nakakakaba talaga. Yung sinundan ko, sabi ng interviewer, kung tinatanong na ata kung army or navy or kung anong klase, tsaka kung anong position, tapos sinasabi, tapos parang nalilito yung sinundan ko. So sabi niya, are you sure? Parang hindi ko alam kung tinitrick siya, ini-intimidate siya, or yung parang tinitingnan lang naman usually yung mga kung consistent ka sa sagot mo. So, yun lang naman yung kailangan mo. Kasi, syempre, kung nagsasabi ka ng totoo, dapat same pa din yung sagot mo. Kahit gaano niya itanong, kahit itanong niya ng pa-positive or itanong niya ng pa-negative, dapat same pa din yung sagot mo. So, kung naiintindihan niyo yung positive at saka negative na question, like, pupunta ka ba dito? Syempre, sasabihin mo, oo. Tapos, kunwari, tatanungin niya ng ibang way, in a negative way na, hindi ka ba pupunta dito? So, di ba negative yon? So, dapat negative din ang sagot mo na, hindi. Kasi, ayun, parang tinitingnan lang niya kung nagsasabi ka talaga ng totoo through your consistency. So, yung ibang mga tanong sa akin, what are he doing for a living, his position and company? How many are them in the house? And are his parents still working? Tsaka, how old is he when he got there? Kasi ang asawa ko ay natural born Filipino. So, nung nagpunta siya dito, syempre, American citizen na siya ngayon. Kaya tinatanong niya kung ilang taon siya nung nakapunta siya dito. Tapos, after nun, sabi lang niya is, okay, I will recommend your visa for approval for about 2 to 4 weeks. Tapos, sabi niya, get a piece of paper and call them for your delivery address. So, yun yung exactly na kung paano niya sinabi. Hindi yung kagaya sa iba na, welcome to the United States! Welcome to the United States! Congratulations, your visa has been approved. So, kung hindi man yun sa inyo nasabi, okay lang yun. Mag-antay na lang kayo, tumawag na lang kayo dun sa to go para sa delivery address nyo. I-confirm nyo lang yung delivery address nyo kung siya ipapadeliver nyo sa bahay. O kung kayo ay magpipick up sa branch. So, usually, ang isa ko pang tip, kasi taga-province ako, so mas matagal talaga i-deliver yung sa akin. Kaya lang, kung nagmamadali kayo,
dun mo siya i-pick up sa To Go branch ng Mall of Asia kasi yun yung pinakamalapit na To Go na branch. So dun lang nila pinakaunang dadalhin. Usually, ang alam ko, after 2 days or after 1 day nga ata is makukuha mo na siya doon. So, ayun. Kung nagmamadali lang naman kayo, yung sa akin kasi it takes about 1 week, exactly 1 week bago ko na receive yung aking visa. Ayun lang naman. And ang tip ko pa is huwag kayong kabahan at alam mo yun, para hindi kayo malilito sa sasabihin nyo. Minsan kasi kahit alam mong totoo yung sasabihin mo, kapag tinitrick ka tapos kinakabahan ka, 'di ba? Parang malilito ka tapos mag-iiba yung sagot mo. So, yun lang, relax lang kasi ikaw naman talaga nakakalam kung ano yung totoo. At saka, magbe-base lang sila sa lahat ng documents na pinasa mo. So, naging advantage din na parang kami lang din yung nag-aayos ng papers namin at hindi kami nagpapaayos ng papers. Like, hindi kami kumuha ng attorney o kaya yung group. Ibang organization o tao na magre-represent sa amin. Mas maganda na from the start, hands-on kayo doon. Kasi madali lang naman talaga yung pinaka-application niya tsaka process. Matagal lang talaga siya. So, hindi siya complicated kagaya ng iniisip nyo. So, madali lang siyang mag-ayos, madami ka lang aayusin, tsaka matagal ka lang maghihintay. So, nakalimutan ko pala sabihin yung mga requirements. Pero nasabi ko ata partially kanina nung pinapahanda sa akin yung requirements. Pero, ang requirements lang naman is, una yung wala kasi akong medical na pinadala. Sila daw yung magpapadala doon. So, wala na akong medical na dala. Pangalawa, yung mga tips ko is, hihingi lang sa inyo sila ng either one of their, kunwari yung parang source of income, like, diba ang dami doon, like W2, IRS, ITR. So, lahat yun dinala ko. Pero, ang hiningi lang sa akin is dalawa. So, hindi ako sure, pero It's a choice. You choose. basta siguro makikita nila yung kung magkano yung income ng asawa mo or ng fiancé mo is okay na yon. Pero sa akin, dinala ko lahat. Kinakulit ko talaga siya kasi ayoko nang may mapepending ako na documents kasi mas matagal yon. Isa sa mga pinaka-importante na malaman. And then, yung mga pinasa niya sa NVC, usually yun lang din yung kailangan sa interview. So, ilalagay ko na lang sa baba yung link kung saan yung makikita yung mga requirements na kompleto para kung may mamiss ako, nyo siya pwedeng ma-check kasi mahirap din maglista, 'di ba? Tsaka may checklist doon na pwede kayong ma-download. Ilalagay ko din sa description box. And ano pa ba? You can pay everything online. Yeah, isa pang tip is pay everything online. Mahirap kasi kasi kung hindi ka pa nakapagbayad, although pwede ka magbayad doon, pero mas tatagal yung process mo. Tapos, depende din yung babayaran mo. Like, mahirap magdala ng malaking cash, 'di ba? So, yung babayaran mo, for example, doon is nakadepende kung magkano yung dollar ngayon. So, baka it's either mapamahal ka pa, so better na sa online na lang kayo magbayad lahat. So, yun lang yung mga tips ko and nakatulong sa inyong video na ito. Kung meron kayong tanong, comment it down below and I'll be doing some other videos like what's in my visa packet o kaya CFO experience at saka yung To Go experience at saka yung mga ganon na video. So, comment down below kung gusto ng mga ganon. And hindi ko kasi alam kung maraming ba interested kasi ang channel ko naman talaga is beauty channel tsaka lifestyle vlogs or something. Yeah, that's it. Don't forget to like, comment, and subscribe if you haven't already, and hit the notification bell to keep you posted on my upcoming videos. This is me, Bea, signing off, reminding you to be a believer of your own beauty and a blessing to everybody. See you on my next video. Bye!